Good day everyone, I'm Claire and welcome to my kitchen. Today we're going to make spaghetti with tuna and fresh tomato. Bago natin i-prepare yung mga ingredients, umpisa na po natin magpakulo ng tubig para sa spaghetti. Ito na po ang ating mga ingredients. 100 grams tuna, 100 grams olive, some leaves of basil, tomato, 400 grams spaghetti, and 1 tablespoon salt. Ikat na po natin yung tomatoes into pieces. Hanggang sa maubos po. Kung gusto nyo po ng mas maraming tomatoes, pwede nyo pong dagdagan. Ngayon, i-cut na rin po natin yung tuna. Kasi masyado siyang malalaki ang yung pieces. Dagdag po natin sa tomatoes. Ilagay na rin po natin ang olive. Kung malalaki siya, pwede nyo siyang hati-hatiin. Ganito. Kung maliliit, pwede nyo siyang ilagay ng ganito lang. Ilagay na po natin yung basil leaves. Hati-hatiin po natin ang kamay. Ganito. Magtira po tayo ng pandekorasyon kapag isi-serve na natin yung spaghetti. Hintayin po natin maluto yung spaghetti para idagdag natin siya dito. Kumukulo na po ang tubig, so pwede na natin ilagay yung spaghetti. Ilagay na rin po natin ang asin. Patulungan natin ilubog para parang yung pagkakaluto niya. Kagaya nga, ang sabi ko nung mga nakaraan, kinakailangan po yung spaghetti al dente or firm. Tingnan na po natin yung spaghetti. Luto na po siya. Tingnan natin tanggalin yung tubig. Mix na po natin sa ingredients. Lagyan po natin higi. Lagyan po natin ng, bago natin i-serve, lagyan po natin ng isang kutsarang olive oil. Kung gusto niyo po ng mas marami, pwede niyo pong lagyan ng, pwede niyo pong dagdagan yung oil. Transfer na po natin sa pinggan. Lagay po natin yung tinira nating basil. Ready na po siyang i-serve. Ito na po ang ating spaghetti with tuna and fresh tomato. Gawin niyo po kasi madali lang siyang lutuin. Thank you so much for watching. Kita-kita po ulit tayo sa aking susunod na video. Please don't forget to subscribe, share, and like. Thank you so much. Bye-bye.